My parents, thank you so much for everything. I love you so much. Love, Georgia. Happy birthday po. So, ano po ang birthday message niyo po sa kada sarap po sa inyo? So, si ma'am po mag-message kay sir, si sir naman po mag-message kay sir. Masasabi ko, nagpapasalamat ako una sa bayan ko na tinawag kita sa maray na panahon, kasubako sa gusto ngayon na okay na sana na nagpapasalamat ako ka ating mga
pamilya ko, tadawa pa uno, bastira o kami, bugumanaso, laka uno yan, namaya kami sa iyo mag-agum na sinorpresa kami. Kaya, lalo na malagya, tapos sa mga namin na mga pamilya ko. Pasensya lang mo din na ilat-ilat kita sa katingay na panahon, taati kaya di ko manadiisi. Sabi kaya nga di manugang ko, ulat mo na ngaya mama. Ya adi nga ning agum ko na para ko wanang. Baka kaya bayaan kita kining mga tao, kasubago pa. Hindi. Sabi ko, ulat mo na nga ako, katikit na oras. Kaya pasensya na ka mo. Salamat sa nakaninyo nga